everyone! Kung bago kayo sa channel ko, ako si Dr. Esperanza at gumagawa ako ng mga math videos dito sa YouTube channel ko. Itong video na ito ay hindi lang para sa mga content creator na gustong gumawa ng mga video lessons online. Applicable din itong mga tips na ibibigay ko sa mga future YouTuber na medyo nag-iisip dahil nahihiya sila in front of the camera. At andito ako para bigyan kayo ng mga pointers and tips para maumpisahan nyo na yung channel nyo. Tip number 1, don't be overcritical about yourself. Yan yung unang struggle ko nung gumagawa pa ako ng aking mga tutorial videos. Kasi nanonood ako ng mga ibang mga YouTuber at ginagaya ko yung mga ginagawa nila. At sa paggaya ko, lagi akong na-frustrate kasi dun sa utak ko, hindi ko na-visualize yung nakikita ko dun sa mga other YouTuber. Hindi ako masyadong salita in front of the camera dahil iniisip ko kailangan maging katulad ko si Khan Academy or kailangan kong maging katulad si Math BFF or kailangan maging katulad ko si Patrick MJT sa paggawa ng mga math videos. And it ended up na hindi ako nakakapag-produce ng video dahil yun lang yung gumagana sa utak ko. And it just so happened na nakita ko yung technique na bagay sa akin, na mas komportable ako at hindi na ako nag-iisip masyado kung kailangan ko ng magandang lighting, kailangan ko ng magandang camera, kailangan kong matutong mag-edit, kailangan maraming animation yung aking video para maging engaging at para mas maraming manood. At nung tinanggal ko lahat ng mga distraction na yon at nag-focus ako dun sa gusto kong content na ibibigay sa mga manonood sa akin, which is mga struggling math students sa YouTube, dun ako karoon ng magaan na loob para makagawa at makapag-produce ng mga video ko. Then from there, hindi na ako masyadong critical doon sa mga ginagawa ko, kung ano itsura ng mukha ko sa camera, kung may manonood ba doon sa YouTube videos ko. Hindi ko na rin iniisip kung may mga bashers na magle-let down ng aking spirit. So, nag-focus lang ako sa gusto ko, which is makatulong sa mga students na gustong manood ng video ko dahil nahihirapan sila sa math. At doon na nag-umpisa na nakagawa na ako ng mas maraming videos with a little bit of confidence dahil hindi na ako masyadong nag-iisip kung anong sasabihin ng ibang tao about doon sa ginagawa ko. Tip number 2, more preparation, less mistake. So, dito ko i-inject yung libro na nabasa ko kay Malcolm Gladwell na I'm pretty sure marami sa inyo na nakapanood. Sabi niya doon, kapag daw gusto mong ma-master ang isang skill, meron siyang formula which is yung 10,000 hours at kung allot ka or makapagbigay ka ng 10,000 hours sa isang skill na kaya mong i-provide, magiging master ka nito at magiging expert ka sa paggawa nito. At yun yung iniisip ko nung gumagawa ako or nag-uumpisa ako ng aking mga tutorial videos. Iniisip ko na yung first 10, 20, 30 videos would be pwede na. Hi, and let me welcome you to my flipped classroom. I'm Mr. Esperanza, and I'm teaching mathematics at Barstow High School. Now, the concept of flipped classroom is pretty simple. I'm doing all my video lecture using a video camera, and I'm going to upload it through YouTube or through my website, which is Number Bender. Pero alam ko na mag-grow ako, mag-i-improve ako over time. Ang kailangan lang is 1, hindi ako mag-quit. And 2, kailangan patuloy yung aking goal sa utak na makagawa ng mga math videos at ang focus ko is makapagturo sa mga estudyante sa Philippines at mga estudyante dun sa classroom ko sa California at yun lang yung kailangan kong isipin every time na kailangan ko ng motivation to be able to produce videos nung nag-uumpisa ako. I would say na pagdating sa pag-create ng math content using a camera, medyo master ko na yung department na yon. So, I keep on pushing the envelope and I keep on trying to explore what else I could do doon sa skill na natutunan ko noong 2013, which is to produce math content online na nagsanga-sanga na ngayon dahil ngayon meron na akong mga vlogs, meron na akong 5 tips, meron pa akong tutorial videos kung gusto nyong maging content creator na katulad ko, and who knows, hindi ko alam kung ano ang mga susunod na kaya ko pang gawin sa pamamagitan lang ng camera at ng kagustuhan ko na makapag-share ng mga skills na natututunan ko bilang educator dito sa California. Tip number 3, yung awkward feeling
it will go away. And when I say awkward feeling, first 10-20 videos ko, hindi ako nanonood masyado ng mga videos ko dahil, one, hindi ko gusto yung naririnig ko yung sarili ko sa camera. Hindi ko gusto nakikita yung sarili ko sa camera dahil nga sabi nila, you will be the worst critic of yourself. So, totoo po yun. So, nung unang naggagawa ko ng mga math videos, ayoko maririnig yung boses ko kasi boses palaka. So, I guess ako lang yung nakakarinig nung boses palaka na boses ko. Napansin ko na hindi na ako masyadong naiilang kapag ka nakikita ko yung sarili ko sa TV, napapanood ko yung sarili ko sa YouTube videos, naririnig ko yung sarili ko doon sa mga videos na pinapanood ng mga estudyante ko. Kasi nga, nasasana yung tenga natin over time doon sa naririnig natin. So, yun yung isa sa mga awkward feeling na normal lang po sa mga naguumpisa at na unang naririnig yung sarili nyo doon sa video nyo, mawawala po yan at kung feeling nyo, boses palaka kayo at hindi maganda yung tunog ng boses nyo doon sa naririnig nyo, it's normal. May scientific research about that. Nabasa ko rin siya. Hindi naman natin narinig yung sarili nating nagsasalita. Nung narinig na natin for the first time doon sa video, ganun pala yung boses ko. Boses palaka. Yung awkward feeling na ayaw nyo makita yung sarili nyo sa camera, nahihirapan kayong magsalita in front of the camera, and yung boses nyo nga, hindi masyadong maganda sa pandinig sa sarili nyo, mawawala po lahat yan. Siguro, bigyan nyo yung sarili nyo ng mga 10 to 20 videos, and after that, mag-enjoy na rin kayong panoorin yung sarili nyo sa mga YouTube channel nyo. Tip number 4, visualize your viewers na kinakausap nyo lang kapag gumagawa kayo ng inyong videos. Nung nahihirapan akong gumawa ng mga math videos, inisip ko na lang na nagtuturo ako at ang estudyante ko is yung camera ko. Na-internalize ko na yung kaharap ko is isang estudyante, doon ako nagkaroon ng confidence at medyo komportableng feeling sa salita in front of the camera. Just be yourself and isipin nyo kung bakit kayo gumagawa ng video. In my case, gusto ko matuto yung mga estudyante na nanonood sa akin through my video. Kayo naman, kung nag-uumpisa kayong mag-vlog, isipin nyo bakit kayo nag-umpisang mag-vlog, ano yung gusto nyong i-share sa mga future subscribers nyo at ano yung gusto nyong matutunan nila sa inyo o ma-feel nila sa inyo sa paggawa nyo ng mga videos na gagawin nyo sa mga channel nyo. At sa mga teachers and educators, kailangan ng mga students natin ng skills nyo, especially kung ikaw ay expert sa isang discipline, may it be physics, chemistry, psychology, or anything that would help other students to learn from you. Pwede rin ng knitting, cross-stitching, kung paano magkumpunin ng sirang electric fan, or kung paano magluto in 10 minutes. And hopefully through this video, ma-encourage ko kayo na gumawa talaga ng mga content, especially sa mga teachers na sobrang gagaling sa Pilipinas na magturo, mga English teacher, Filipino teacher, mga MAPE teacher, mga CLE, history, yung mga core subjects na kinakailangan ng mga bata natin. Magawa na rin kayo ng mga videos nyo, umpisahan nyo sa maliit, umpisahan nyo sa isang topic, and then eventually, I'm pretty sure lalaki yan. Tip number 5, yung success is not being on top, it is the journey. Medyo cliche as it may seem, pero totoo naman po na yung success, hindi po natin yan agad-agad makukuha. Or depende sa tao yan kung ano yung definition niya ng success. Ako, ang definition ko ng success is may isang bata ako na matulungan at maiba yung kanyang perception sa mathematics. Yun yung aking measure of success. At Hi, Dr. E. Thank you so much for teaching us in math. So, I will graduate for grade 9. Thank you. At kung mas marami akong kabataan na ma-realize na yung mathematics pala ay hindi ganun kahirap, yun sa akin ang success. So yung journey ko as an EduTuber since 2013, yun yung nagpapasalamat ako na hindi ako nag-quit, hindi ako nag-stop, at dahil nga ini-embrace ko yung process of reaching or achieving success through my YouTube channel, nag-enjoy pa rin ako sa journey ko ngayon. Ang dami ko nakikita
kilala, ang dami kong teachers na nag-a-approach sa akin. And of course, yung mga students na sabi nila, bobo daw sila sa math, hinang-hina daw sila sa math, lagi daw silang bumabagsak, pero nung napanood na nila yung math videos ko, naliwanagan daw sila at nakita nila na madali lang pala yung mathematics. At marami pang tao na natutulungan ko, surprisingly, through my math videos. And this time, I would like to take this opportunity to acknowledge some of the EduTubers or EduCreators or educators na nag-upload ng mga video lessons nila sa Philippines. Team Laika, siya po yung gumagawa ng mga tutorial videos sa civil service examinations. At isa siya sa mga popular na YouTuber sa Philippines na sobrang bait at nag-i-encourage sa akin to become a better EduTuber through her experience sa kanyang YouTube channel. Ginang White, kung kailangan nyo ng mga science videos, si Ginang White ay kaklase ko nung college at in-encourage ko siya na gumawa ng kanyang mga science video dahil alam ko na magaling siya as a science teacher. Sayang naman kung hindi mapapakinabangan ng mga students sa Philippines yung talent niya kung hindi siya gagawa ng mga science video. Andyan din si Math with Mrs. O. Nakausap ko na siya sa phone a few months ago nung nasa Pilipinas ako at sobrang bait ni Mrs. O. Idol din si Mrs. O dahil si Mrs. O po ay dating teacher and also educator sa Philippine Science High School. So, kung meron akong teacher na gustong maging teacher nung nag-aaral pa ako, I guess si Mrs. O yun. Kung gusto niyo makapasa sa PSI or UPCAT or mga entrance test na pinapangarap niyong pasahan. At andyan din syempre sa Miss Leonaline Tayone or Tayone. Gumagawa rin siya ng mga math videos at natutuwa ako sa kanya dahil sobrang cool na mga lessons na ginagawa niya. Sobrang straightforward at sobrang parang friend mo lang siya na nag-e-explain sa inyo kung paano sagutan yung mga multiple choices na test sa LET, sa board exam, sa civil service exam. So check out her video. Andyan din si NG Nerd Math. So, lagi ko siyang kasama kapag meron akong workshop sa Philippines. Check his channel. Gumagawa rin siya ng mga tutorial videos para sa mga gustong pumasa sa mga engineering courses nila or board exams sa engineering or anything that has to do with mathematics and standardized tests. Check his channel out para matuto na kayo sa mga videos na ginagawa niya. At I'm pretty sure marami pa po tayong mga EduTuber na Pinoy. At kung isa kayo sa amin, please comment down below. At I would love to reach out with you. And hopefully, pag uwi ko sa Pilipinas, dahil umuwi po ako sa Pilipinas regularly, at least twice a year, ay makapag-buo tayo ng isang General Assembly so I'd be able to share you my experiences as a content creator. At meron din ako matutunan from you at magsama-sama tayo para matulungan natin ang Pilipinas para mayangat yung ating PISA score. Although, importante po ang PISA score dahil nagre-reflect dyan kung ano yung status ng ating education system sa ating country. This morning, a worldwide study puts Filipino high school students at the bottom of the ladder in terms of reading comprehension and understanding math and science. That's according to the Program for International Student Assessment, which showed Filipinos lagging behind 79 countries. Pero sa akin, kaya ko po gusto na dumami po tayo ay dahil alam ko na makakatulong tayo sa mga estudyante natin kung magbibigay tayo ng ating konting oras at panahon para ma-share yung ating mga skills sa kanila. Dahil ako, nung nag-aaral pa ako, kung meron lang YouTube noong araw, I guess mas marami pa akong natutunan at mas marami pa akong nagawa as a student dahil hindi limited yung aking resources kung nag-aaral ako ng 2020. Kaso hindi ako 2020 nag-aaral ng high school. Nag-aaral ako nung high school noong... So, medyo konti pa lang ang resources. Wala pang internet, wala pang cellphone. Kaya, now is the right time. Now is the perfect time for us to help our Filipino students for them to be globally competitive. Kung tutulungan natin sila, ma-achieve natin ito. Tulong-tulong po tayo. Alam ko kung nagawa natin noon, mas magagawa po natin ngayon. And again, maraming salamat sa panonood. Ito po si Dr. Esperanza at aantayin ko yung mga YouTube channel ninyo. Bye! Ang araw na ito dahil
bibisitahin tayo ng TFC at ABS-CBN for a documentary na gagawin nila at napili nila ako to be featured doon sa kanilang gagawing documentary. At nag-bell na at parating na yung mga estudyante ko, so